Hello mga ka-B! B. Saya! And welcome to our Channel! Okay, so for today's video, magbi-mention po kami ng tigli-limang iba't ibang bansa na puntahan at gusto namin puntahan at kung bakit. Okay, so let's start. First, sino? So ano yung bansa na, pinakaunang bansa na gusto mong puntahan? Ako ba? Girl, ikaw muna. Sa mga kabisaya at syempre yung pinakaunang bansa na gusto kong puntahan is yung sariling atin sa Pilipinas. Kasi since nakatira lang ako sa Pilipinas, hindi ko pa rin na-venture o hindi ko pa rin lahat ng lugar sa Pilipinas na napuntahan. So ano-ano na bang lugar sa Pilipinas ang gusto kong puntahan? So una na dyan ang Boracay sa Aklan. Bansa? Bansa ba yun? Hindi, lugar sa Pilipinas na gusto kong puntahan. Okay. Sa Boracay. Alam naman natin ang Boracay ang isa sa pinakamagandang beach sa buong mundo. Kaya naman siya, di ba, isa siya sa mga best attraction sa Pilipinas. Kaya, di ba, sinasabi ng mga foreigner na it's more fun in the Philippines! Yun, ito sa Pilipinas na gusto mong puntahan. Pangalawa, yung Bulkang Mayon sa Bicol. Alam niyo ba kasi yung makasaysayan kasi yung bulkan eh, kasi I forgot kung anong year yung sumabog, pero maraming taong namatay nung sumabog yung time na yun, yung bulkan. At alam niyo ba, trivia lang, kung nakakita na kayo ng picture ng Bulkang Mayon sa Bicol region, makikita niyo doon yung simbahan na nasusunog. May nasusunog kasi doon. May Tapat yun ng mga abo. Oo, tapos nasunog din kasi yun. Sabi, sa history. Ayun. Tsaka yung din po pala, sa Bohol. Yun, yung pangatlong lugar sa Pilipinas. Gusto ko na is yung Bohol. Sa Chocolate Hills. Hindi pa. Kami nakapunta na. Sana all. Lalagay namin yung picture namin dyan. Sa Bohol, guys, alam mo kung bakit gusto kong pumunta sa Bohol, sa may chocolate, kasi maraming tarsier. Alam mo, wala na akong tinalang doon. Pero gusto kong makakita ng mga tarsier. Makakita lang, no? Mapagkita ito, oh. Tapos yung ano ba, yung ano, di ba, okay, tapos alam mo ba bakit Chocolate Hills yun? Kanang baong mahimo na sila, kanang brown o kulay, kay mga kubon ram na siya. Sa Tagalog kubon. Basta Greek So, papakita namin ito siya. yung picture ng kugon. Yeah. Tapos, kapag kayong kugon mamamatay, magiging brown yun. Kaya ba? Kaya naging, tinatawag siyang Chocolate Hills. Hindi yung brown. Pero, minsan pagpunta namin doon, may green pa kaunti. Kulay. Tapos, 1 week ata tayo doon. Yun. Tapos, sa Bohol, nung sumakay kami ng taxi, yung may may tour guide kami doon. Sabi niya yung history, every 5 p.m. ng hapon, uulan, no? Uulan siya. Uulan. Oo, uulan. Tapos kapag pupunta kayo sa mga tertiary, bawal yung picture doon na may flash. Oo, yun. Kasi nahihiya sila. Nahihirap ka. So, yun po yun guys, yung pinakauna kong bansa na gusto ko is yung Pilipinas. So, next, Tapusin mo na yun, di ba? So, yun yung pinakauna ko. Ako pa pala. So, sa pangalawa ko naman is yung Japan. Japan. So, kilala ang Japan sa Japan, third floor. kilala ang Japan sa isa sa pinakamalaking kumpanya ng sorry, mali. Yung Japan pala is isa sa pinakilalang tawag dito
malawak yung economy ng Japan. Kasi, Sure ka. ay, mamala yung ano ko. Nagawa? Basta yung Japan, kilala siya sa high-tech. High-tech, oo, high-tech. High-tech na bansa. Kasi, mayaman yung bansa na yun eh. Ang gusto ko kasi punta sa Japan is yung una-una dyan, yung cherry blossom. So yung cherry blossom, namumukadkad lang siya tuwing spring or autumn. Spring. So, ano? Yung summer. Oo, yung summer. Kasi yung Japan kasi, like Japan, Japan. China, South Korea, North Korea, meron silang 4 seasons. Kabilang dyan yung Japan. Kaya gusto mo magkita ng cherry Sunod. blossom. Next. So yung pangatlo ko naman is yung sa France. Yes. Sa France din kasi malamig din siya. France. Pag winter season. Opo. Sa France, gusto ko kasi puntan sa France yung Eiffel Tower na matatagpuan sa Paris. Yun yung gusto kong puntahan. Eiffel ba? Basta kung anong tawag doon, yun na yun. Gusto ko mapunta kasi super attractive talaga siya at dream come true ko din pag makapunta ko hopefully. So, pangatlo na yun. Pangatlo na yun. Pangatlo na ba yun? Oo, pangatlo na yun. Pangatlo mga yun eh. So, sa pangalawa naman is yung Thailand. Sa Walika. Kasi gusto mo, paano daw siya? Hindi. Pakingis Gusto na ko mukha. Kilala ang Thailand sa mga ritokada kasi hindi ko naman ino-open yung mga tao sa Thailand, pero yung Thailand kasi kilala sa paggawa ng ritoke ng ilong kasi di ba yung Thailand, usually yung Thailand para rin silang mga Pilipino, hindi naman lahat ng Thailand, pero yung ibang Thailand kasi yung ilong nila is pango. Kaya yung ibang Thailand para gumanda sila, yung iba nang paparitoke. Parang sa Pilipinas lang din. Yung ibang artista na paparitoke ng ilong para mas lalong gumanda. Kasi, Para di mabash. oo. Kasi siguro nung bata sila, binubuli sila, kaya gusto nilang gumanda para naman. Siyempre, kay kita mo ng kuhan, pagkakita. Kahit siguro ako magpaparitoke lang ako ng ilong. If ever. O, sunod na. Isa sa pinaka-attraction sa Thailand na gusto kong punta is yung Buddha nila. Kasi since yung Thailand is, Para ikaw. yung lugar nila, yung religion nila is Buddhism. Nagaganon sila. Sunod. So yung pang-last. So yung pinaka-last ko na puntahan ko is, actually iniisip ko pa eh. Siguro sa Australia. Nag-iisip kasi ako kung Australia ba or South Korea, pero Australia na lang. Sa Australia naman, kaya ko siya, kaya ko din siya gustong puntahan. Kasi yung Australia kasi usually parang same lang sila ng climate dito sa Pilipinas. Hindi malamig. Kaso nga lang sa Australia, yung mga insects nila doon, mas malalaki compare sa Pilipinas. Mas dudugnahin mo yung laki nila. At saka yung gusto kong puntahan sa Australia is yung donkey. May donkey ba yun? Oo, donkey. Basta yung hindi ko na natandaan kung ano yun. Basta yung ganun, yung maliliit na tiny small na animals, anong tawag? Wow! Yung may anak sa tiyan, yung anak niya. Kangaroo! Hindi bukod sa kangaroo. Bukod sa yung Koala? koala yan. Gusto ko makakita ng koala. Donkey kasi parang ano yun? Ano yun eh? Wala namang paluch yun eh. So, yun. So, yun yung mga bansa na gusto kong puntahan, yung Pilipinas, yung Japan, Thailand, yung France, tsaka yung Australia. So, next is Ken. Ay, Ito na. Okay, first yung pupuntahan ko, dito muna sa Pilipinas, of course sa Boracay. Sa Boracay, gusto ko. Wow! Kasi sabi nila, white sand, maganda daw doon, yung mga,
Pangatlo is sa Thailand. Gusto ko, sabi kasi nung college ako, kasi nag-switch kasi yung practice teacher sa amin from Philippines. And then yung Thailand, may practice teachers from Thailand and then pumunta sa amin, doon sa school ko. Nag-switch sila. Yung taga-amin naman is pumunta sa Thailand. Doon sila nag-practice teach. Tapos, maganda daw doon kasi libre lahat. Libre yung wifi, greenhouse, ganun. Tapos, naka-bike lang sila. Hindi, yung mga smoke ba sa mga sasakyan. Oo, kasi naka-bike lang sila. Tapos, Pero hindi naman ng Thailand nakabike. Hindi pa parte. oo. Tapos, mahilig sila sa mga gulay. Yung mga gulay daw dito, diba? Hindi natin alam na kain pala doon. So, sobrang sarap. Kaya nga daw, yung mga taga-Thailand, ang gaganda ng mga putis kasi mahilig sa kikinis. Oo. Kasi mahilig sila sa mga gulay. Fresh vegetable. Kinakain nila ito. Hilaw. Pero hindi yung kaya. Tapos yun, pangapat ko is, hindi ko I believe in. Pangapat. Oo, pang-apat na yun. Pilipinas naman ako. Tapos pangapat ko is sa Japan. Gusto ko sa Japan. Japan third floor. Gusto ko pumunta doon kasi gusto makakita ng sakura. Yun. Ay, ano mo yan? Kanta. Sa major namin yun. Nakanta namin sa amin yun. Oo, sinasayaw namin yun. Tapos yung cherry blossom yun. Tapos, ang last naman is... Walk out the door, you see someone that you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because Sa... Asan yung si Francisco? Oh, Francisco. Gusto ko maranasan yung lamig doon. Makakita ng snow. May snow naman sa Japan ah. Ang meron sa Japan, pero ayoko doon. Sabi ko, gusto mo doon. Hindi, gusto ko makakita ng snow sa France. Ay, sa Francisco. Hindi sa Japan. Saan sa Francisco? Francisco, yung ano? San Francisco. Sa Francisco. Tapos yun lang, yun yung lima. So next. So, akin, panguna, gusto ko mapuntahan, Japan. Kasi, Dami lang dito eh. Walang gumaya. kasi daw, maganda kasi doon, madami silang nagagawang anime. Yung, kunwari, nung Doraemon, nung Naruto, ganun. Saan nga yung natutukin yung yung binili nila na Naruto? Hindi ko alam yun eh. Nakita mo yun eh. Hindi ko nakakita na eh. Yun. School Kasi teacher. mahilig siya ng anime Naruto. Mahilig siya. Kaya mo buhok. San Goku. Sige na. Sige na. Next, Korea. Sa Korea. Kahit saan doon. Oh, Kahit saan nga. delikado kapag North Korea ka. Kahit na lahat ng Korea. Gusto daw niya yun. Sige na. Kasi high-tech doon. Oh. Pero wala ka namang doon freedom pag sa North Korea ka pupunta. Bayaan mo, gusto niya eh. Sige. Pero bakit? Yun. Tapos, sa Ano meron sa South Korea? Yun nga yun, high-tech. Tapos, sunod naman sa Los Angeles. California. Sa Amerika. Basta, yun na yun. Kasi doon, kasi yung ano ko, yung may kaibigan kasi ako doon, malaki na. Ano na siya, kasay na siya. Kaibigan ko pa din siya. Nakatira yung dati, nakatira sila doon sa sa Los Angeles. Tapos pumunta yung kaibigan ko dito. Tapos naiwan yung anak niyang isa doon. Tapos meron din isa dito. Kaya yun, gusto ko pumunta doon para mag-isip lahat.
Ano, gusto ko makita yung scorpion. Discover naman sa Pilipinas ha. Pero gusto ko yung black. Gusto ko din makita yung cobra ng Dubai. May cobra naman sa Pilipinas ah. Gusto ko yung makita yung cobra ng Dubai. Tapos, panglas, nag-iisip pa ako, wait lang. Sa safari. Ay, Wow. hindi. Sa safari kasi Saan yung sa Africa. South. Cause this is Africa, someone walk on the Kasi gusto kong makakita ng mga animals doon. Katulad ng elephant, ng giraffe, lion. May lion doon, di ba? Tsaka, yung mga wild animals. Yun lang. Tapos na. So yun ang mga kabisay narinig niyo na sa amin kung ano mga bansa, yung mga 5 bansa na gusto namin puntahan. It is Wednesday, mind you. Deja vu, I just been in this place before. 5 minutes later. Sa Japan. Gusto ko sa Japan. Feeling ko, yun yung pinaka-the best. Ako naman, syempre sa Pilipinas, ipapag-Pilipinas sa Sarili. Kaya nga sabi ni Rizal, kaya di ba, mahalin natin ang sarili nating atin, mahalin natin sa sarili bansa natin kasi ito yung bansa natin. So, sige Ken, O, South Africa. South Africa. Gusto mo doon? Pinaka-cool. Gusto ko yung mga animals nila doon eh. Sige, go. Yung animals lang mga gusto ko nila doon. Basta yun. So, ayun mga kabisaya. Please mga kabisaya, don't forget to like, comment, subscribe, and click the icon bell para ma-notify kayo sa susunod naming vlogs. Mag-comment na din kayo kung anong gusto nyong bansa. At kung may mga suggestions kayo or gusto nyo magpa, Shout out! Just comment down below. so thank you mga kabisaya for another chapter ng vlog namin. So keep, Good night. at please keep supporting mga kabisaya. Thank you. Bye. No ketchup, just sauce, raw sauce. Boom, yo, God. The thing goes. No ketchup. You done know, big shack. Yo, yeah. Alright, fire the booth. Oh my God! Wow! Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa pa sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas.